Alam niyo ba ang araw kung kailan huminto ang musika? Isang araw kung saan nalugmok sa lungkot ang nasabing industriya. Ano nga ba ang pangyayari sa likod ng kantang American Pie? Samahan niyo ako at alamin natin ang trahedya ni Buddy Holly, Richie Valens at Big Bopper. Ang tatlong bituin na isa sa mga nagpasikat ng rock and roll na bigla na lamang nawala. Noong dekada 50, ang rock and roll ay bagong-bago sa paninig ng marami at naging isang malaking impluwensya sa kabataan ng Amerika. Si Buddy Holly, isang musikero mula sa Texas, ay naging isa sa mga unang nagdala ng tunog ng rock and roll sa mainstream. Ang kanyang mga awitin tulad ng That'll Be the Day at Peggy Sue ay nagpaindak sa maraming kabataan. Sa kabilang banda, si Richie Valens na may dugong Mexican ay isa ring batang musikero na nagpasikat ng kantang La Bamba. Sa kabila ng kanyang murang edad na 17, nagawa niyang mag-iwan ng marka sa musika ng Latin at rock and roll. Hindi rin pahuhuli si Big Bopper na kilala sa kanyang malalim na boses at signature na kantang Chandelier Lace. Isang DJ at musikero, siya ay isa sa mga unang nagbigay ng kulay sa kasaysayan ng rock and roll. Ngunit sa kabila ng kanilang kasikatan at mga naabot na tagumpay, hindi nila alam na ang kanilang kinabukasan ay magtatapos ng mas maaga kaysa inaasahan. Noong January 1959, nagsimula ang Winter Dance Party Tour, isang concert tour na magdadala sa mga musikero sa iba't ibang bahagi ng Midwest, USA. Ngunit sa kasamaang palad, ang tour na ito ay puno ng pagsubok. Sira-sira ang kanilang tour bus at ang malamig na panahon ay nagdulot ng matinding hirap sa kanilang biyahe. Isang araw, ang kanilang bus ay nasiraan sa gitna ng snowstorm. Dahil sa hirap ng kalagayan, nagpasya si Buddy Holly na umarkila ng isang maliit na eroplano para makarating sila sa susunod na venue ng mas mabilis. Sina Richie Valens at Big Bopper na parehong pagod na sa biyahe ay nakipag-agawan sa mga natitirang upuan sa eroplano. Si Valens ay nanalo sa isang coin toss laban kay Tommy Allsup, habang si Big Bopper naman ay nakiusap na makasama dahil sa kanyang sipon. February 3, 1959, isang gabi na tila ordinaryo lamang sa iba, ngunit isang gabi na magpapabago sa kasaysayan ng musika. Matapos ang kanilang palabas sa Clear Lake, Iowa, sumakay sina Buddy Holly, Richie Valens at Big Bopper sa isang Beechcraft Bonanza na eroplano, kasama ang batang piloto na si Roger Peterson. Sa kabila ng kanyang murang edad at limitadong karanasan, determinado si Peterson na maihatid ang mga bituin sa kanilang destinasyon. Di alam ni Peterson na ang gabing iyon ay magiging huli na para sa kanilang lahat. Sa gitna ng madilim at maginaw na gabi, ang eroplano ay lumipad sa isang snowstorm. Dahil sa kakulangan ng tamang instrument training, hindi na-navigate ng maayos ni Peterson ang eroplano. Ilang minuto lamang matapos umalis, bumagsak ito sa isang maisan sa labas ng Mason City, Iowa. Walang nakaligtas sa trahedya. Si Buddy Holly, Richie Valens, Big Bopper at ang piloto, lahat nasawi ng biglaan. Ang balita ng kanilang pagkamatay ay kumalat ng mabilis na nagdulot ng matinding kalungkutan at pagkabigla sa kanilang mga tagahanga at sa buong mundo ng musika. Ang araw na iyon ay tinuguriang The Day the Music Died. Isang araw na tumigil ang tunog ng tatlong natatanging boses ng rock and roll.
Si Don McLean, isang batang musikero na tagahanga ng tatlo, ay isinulat ang kantang American Pie bilang isang pag-alala sa trahedyang iyon. Ang kanta ay naging isang anthem, hindi lamang para sa musika, kundi para rin sa lahat ng nakaranas ng pagkawala at kalungkutan. Naging simbolo ang kantang ito ng pagtatapos ng isang era sa kasaysayan ng musika. Ang bawat linya ng kanta ay naglalarawan ng malalim na kalungkutan, hindi lamang para sa mga musikero na nawala, kundi para sa buong henerasyon na lumaki sa kanilang musika. Sa kabila ng trahedya, ang pamana ni Buddy Holly, Richie Valens at Big Bopper ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng musikero. Ang kanilang mga awitin ay naging bahagi ng kasaysayan at ang kanilang mga kwento ay nagsisilbing paalala na ang musika ay maaaring magbago ng buhay, ngunit ang buhay ay napakabilis din mawala. Ang aral na makukuha natin mula sa trahedyang ito ay hindi lamang tungkol sa pagkawala, kundi tungkol sa pagpapatuloy ng buhay at ng musika. Sa bawat pagtugtog ng kanilang mga kanta, nabubuhay muli ang mga alaala ng tatlong bituin na naging bahagi ng ating musika at kultura. At sa tanong, na tumigil nga ba ang musika noong araw na yon? Ang sagot ay hindi. Dahil sa kabila ng pagkawala ng tatlong bituin, ang kanilang musika ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nag-uugnay sa bawat isa sa atin. Patuloy nilang binubuhay ang musika sa puso ng bawat isa na nakikinig at kumikilala sa kanilang iniwang pamana. Kung nagustuhan ninyo ang kwento na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Shy's Amazing Stories at i-click ang notification bell at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Patuloy tayong maglakbay sa iba't ibang kwento ng kasaysayan, mapamusika at anumang kwentong siguradong inyong kagigiliwan.